Good evening po sa inyong lahat at welcome na naman sa isang magandang episode ng TechSabado this Saturday. Siyempre, pag TechSabado, Sabado talaga yan, Saturday. Jing Garcia po ng TechSabado.com and of course, the Manila Times. Wala pa yung mga kasama ko rito pero maya-maya, I'm sure they'll be joining me dahil napaka-interesting ng ating mga usapan for this evening. So, ayan po, no, habang nag-aantay tayo ng ating mga kasama dito sa TechSabado, ating regular host, umpisa na natin habang wala sila dahil siguradong ma-excite kayo dahil sobrang excited ko na rin sa pag-uusapan natin ngayon gabi. Okay, like nung sinabi ko, simulan na natin para mapahaba ang ating usapan. And of course, sino ba sa inyo dyan ang mahilig sa science fiction? I'm sure marami sa inyo, lalo na ako. Patay na patay ako sa sa Star Trek. Inuna pa yung Star Trek, hindi Star Wars. Star Trek muna tayo dahil yan talaga inabot ko before nagkaroon ng Star Wars. So, sabi nga sa Star Trek, di ba, space is the final frontier. So, yan na po ang kailangan patununguhan ng ating bansa. And I hope makarating tayo sa space. Yan ang pag-uusapan natin ngayong gabi. For tonight, we have a representative from the Philippine Space Agency. PHILSA kung tawagin ng ating ng ating gobyerno. Ito po ay ang agency responsible for developing and implementing the country's national space program. Its mandates cover space science, satellite technology, research, disaster management, national security, and the development of a local space industry. Nako, ibig sabihin nun, magkaka-astronaut na tayo. Yan. Looking ahead, PHILSA is developing new satellites, including MULA, na ilo-launch daw ito next year through SpaceX, while working toward a Philippine spaceport, ibig sabihin doon lilipad yung ating mga ating mga rockets, and expanding the country's capability in space science and technology. Ang alam ko na-mention to nung SONA kaya dapat pag-usapan natin kagad ngayon. So tonight we'll talk about where the Philippine space program is headed and what space technology can mean for the country. Our guest tonight is Dr. Reinabelle Reyes, Director of the Space Science Missions Bureau of the Philippine Space Agency. She is a Filipino scientist, daig tayo niyan, educator, science communicator, and community builder, also known as the Filipina who proved Einstein right. Nako, kailangan niya explica ito mamaya. She is former associate professor at UP Diliman's National Institute of Physics. Nako, pang Big Bang Theory ito. She received the 2023 Outstanding Young Scientist Award for Astrophysics from the National Academy of Science and Technology. She earned her PhD in Astrophysics from Princeton University. Nakapunta na ako dyan pero hindi ako nag-aaral. Naglakad lang kami doon sa sa compound, sa complex nila, sa campus. And she also done postdoctoral research at the University of Chicago's Kavli Institute for Cosmological Physics. Magandang gabi. Grabe, ang tindi ng CV. Thank you, Sir Jing, sa Miss Reyna, good introduction and very happy to be here with you sa yes. TechSabado. Welcome po. It's an honor to have a Filipina scientist in this show. Alam naman natin, TechSabado, puro internet sa technology, pero wala tayo about space. So ngayong gabi, pag-uusapan po natin ng ano ba to? Bakit ba tayo parang parang NASA ba ang PHILSA? Yung ba ang could you give us a brief explanation of why we have a PHILSA and anong plans natin for space dito sa Philippines? Okay po, marami po tayong exciting na pag-uusapan. Pero just to start nga, yes, marami pa rin po sa ating mga kababayan ang hindi nakakaalam kasi bago pa rin lang po yung PHILSA. We were established in 2019, so 7 years, we're celebrating 7 years now. So, ito po nga ay ang space agency ng Pilipinas. So, in a way, parang NASA, parang ESA ng Europe. And then, of course, bawat bansa, karamihan ng mga bansa ngayon ay meron na rin sarili-sariling space agency. So, hindi po tayo magpapahuli. But of course, we are very much also in the context ng ating bansa, ng Philippines. So, in that way, hindi po tayo
pareho din sa priorities ng NASA. Right? So sa PHILSA, alam po natin na gusto natin gamitin yung space para masolusyonan yung mga problema natin sa Pilipinas, including yung marami pa tayong bagyo, marami tayong mga earthquake, volcano eruption, so yung disaster management, kaya po nakalagay po yan sa kasama pala yun. key areas ng ano. Kasi po, from the vantage point of space, yung mga cameras natin na nakasakay sa mga satellites, maganda po yung view, di ba? Para kang merong camera na nasa may bird's eye view o God's eye view. So kitang-kita po natin yung buong kapaligiran natin. Kita yung mga baha. Monitor natin. Opo, kung saan yung mga baha. Nagre-release po kami ng flood maps. And then in collaboration with NDRRMC and our other national agencies para po ma-address agad yung mga disaster impacts natin. So, hindi lang po yun. Siyempre, makikita din natin yung ating mga crops, yung agriculture. Kaya pumula yung pangalan ng ating satellite na dine-develop po ngayon ng ating mga engineers na set for launch next year. Kasi mula, of course, sa Filipino is pagmula. Diba? Parang simula, parang it's the beginning of a new milestone in our journey as a spacefaring nation. But at the same time, in Ilocano, it means plant. Plant. Oh, yes. So, yung mga crops po natin, so for food security, ma-monitor din po natin yung kanilang health, kung saan po yung mga pinakamagandang maglagay ng mga crops. And hindi lang sa land, pero also sa water. So, pati mga fisheries, mga sa mga marine ecosystems. So, kumbaga, kitang-kita po natin yung buong kalipiligiran ng bansa natin using our satellite assets. Ang lawak pala ng yung mandate ninyo, no? Kasi I was thinking kung outer space kagad yung nakikita ko, the moon, yung how to reach the moon, how to be an astronaut, how to be part of the International Space Station. Yung kagad lang nasa sa mindset ko. Yes po, yan din po yung, yan po yung unang pumapasok sa isip natin kapag inisip natin space, like yung Star Trek nga po, or Star Wars. Yes. And good news ko rin po is, nagsisimula rin po tayo doon. Hindi naman po yan, ito lang, one or the other, di ba? Sabay-sabay po natin ginagawa yan. Kaya marami po kong kasamahan sa PHILSA. And in fact, yung team ko po, marami kami po yung may initiatives din na para for space exploration. Simulan natin, of course, ano yung pwede natin gawin sa Earth. Meron po tayong tinatawag na mga analog space missions. Analog. Space Medyo missions. expound mo nga why it's called analog. So, syempre, ang tinitingnan natin ngayon is magkakaroon ng mga long duration space mission. Ibig sabihin, matagal na travel sa space, papunta sa moon, So they're papunta training, sa Mars. Oh. So, tapos, ang plano na ngayon ng humanity is magkaroon ng permanent lunar base. Yes. Opo, o settlement. So, doon natitira yung mga tao, doon sila kakain, lahat. Everything, Magkakaraoke, di ba? Lahat ng ginagawa natin dito sa Earth, kailangan may pag-isipan natin kung paano nila gagawin sa Moon and eventually sa Mars o sa ibang planeta. So, para ma-develop yun, meron po tayong mga analog habitats dito sa iba-ibang lugar sa Earth. At doon po, nagkakaroon mga mission ng mga tinatawag nating analog astronauts. So it's simulating simulate sinisimulate yung kung anong pwede mangyari conditions sa outer space. Okay. And also, yung mga equipment, tinetest, yung mga missions nire-rehearse, pati yung pagkain nila. Tapos, in a way, sabi nga nung ating first Filipina analog astronaut, si Christine Atienza, si Atty, kapag analog astronaut ka, pag sumama ka sa ganitong klaseng mission, ikaw mismo ay scientist at bilang astronaut, nag-experiment ka, ginagawa mo yung mission, but at the same time, ikaw din yung
experiment. Subject ka ng experiment. Ikaw yung guinea pig. yes, Kasi inaaral din yes. kung ano yung vital statistics mo, kumukuha ng blood sample, pati psychological test. Kasi paano tayo, syempre, hindi naman tayo sanay, di ba, na imagine niyo po, isolated kayo, hindi ka pwede lumabas, walang internet. Tapos, contact out kunwari, from the outside 5 kayo world, no? doon, kayo-kayo lang ang Yes. nakikita, di ba? Kailangan yung pagtsaga ng isa't isa, parang ang Big Brother. No? Pero kasi nga, kailangan yung group dynamics, yung social skills, yung leadership, kasi kailangan magawa niyo pa rin yung mission ninyo. Kasi sa space mission, minsan 5 lang kayo eh. Sa kunyari sa space Artemis, shuttle. 3 sila Kunyari yung space shuttle. Napansin ko 4, nga, napansin ko nga nung mga time nung kasikatan ng space shuttle. Lahat yan may PhD, lahat yung mga sikat, CV nila parang katulad mo, lahat. Tapos, pero Air Force sila, they have a military rank. Pero pagdating sa space, sila rin yung karpintero, sila rin taga-screw ng lahat gagawin, no? Sila rin yung plumber, sila rin yung lahat ng basic na ginagawa ng mga contractor, ginagawa rin to ng mga PhD holders. Yes po. Yan. Yes po. So, ganun po yung sinisimulate. So, pag may nasira, yun, walang tutulong sa kanya. Kailangan sila ang di-discard. So, taga-train sila for that. Yes Sige, pag-usapan pa rin natin more about may inopen na can si Dr. Ray na regarding Filipino astronauts. Pag-usapan natin yan, napaka-exciting sigurado niyan sa pagbabalik po ng TechSabado. Okay, we're back dito sa TechSabado na obvious po sa pananalita ako na excited ako itong episode na to. Bakit ba hindi? Dahil we're talking about space here. Alam nyo naman, pag techie ka, mahilig ka rin talaga sa science fiction. Anyway, bago natin pagpatuloy yung usapan regarding Filipino astronauts with Dr. Reinabelle Reyes, i-welcome natin the late Raymund Tribdino. The not so late. The not so late Raymund Tribdino of course, of the Manila Times and Clean Technica. Yan, magandang gabi po. Tito Tribs, Raymund Tribdino ng TechSabado, Manila Times at saka ng cleantechnica.com. Yun pala yung camera ko. So, inabot po tayo ng konting ulan. Pero eksakto yung dating ko Dahil nung dumating ako in space language, I had hit the pinpoint at the correct time. Kailangan ko lang mag-circumvent ng mga necessary things. So maraming salamat sa PLDT. Dito kami ngayon ulit sa 𝐥𝐻𝐚𝐭 building dito sa Makati. At hinahanap-hanap pa rin po namin si Atty. Melvin at malamang lumalangoy din siya sa panahon ito. Biglang lumakas ang ulan. Tito Jing, ang ganda ng usap niya, nainggit ako. Pero bago natin pasukin yung application natin ng pagka-astronaut, mag-a-apply po kami dalawa. Mag-a-apply kami doon sa analog. Mamaya pag-usapan natin yung analog. Ngayon ay Philippine Space Week. Okay. So nagsimula nung August 8, nag-cover ako ng hindi ko na-cover yung first day. Tapos nagkaroon tayo ng forum, nagkaroon ako ng time bibisita. And so,
yung Philippine Space Week, bebenta ko para sa inyo kasi as an enthusiast and as a journalist, gustong-gusto ko yung ideya ng pagkaroon ng Philippine Space Week. Dahil una, pag makita mo yung crowd na dumating, hindi lang puro ba. Kasi imagine mo, puro mga bata yung dadating. Estudyante na excursion, di ba? Yung part ng excursion nila. Hindi eh. The mix includes academicians, engineers. The interest is high. And even those who are not interested in science, may mga dumating na naka-cosplay. Wow. Nakakatuwa kasi pag tinanong mo sa kanila, they're so involved. They're so involved with what's happening to the Philippine Space Week. Hindi dahil sa gusto nilang pumunta sa space or whatever, dahil alam nila yung mga nangyayari at dinadala nila yung experience nila, yung actually I think the emotion. They're bringing their emotion, their enthusiasm into that, and learning about what happens. Kanina narinig ko pinag-uusapan nyo yung tungkol sa breadth ng trabaho ng Philippine Space Agency. Actually, ako, Tito Jing, sa tingin ko, Doc Reyna, sa tingin ko, ang pinakamahalaga now is what's happening on Earth while we're preparing for what we're going to do in the future to go elsewhere. Kasi yung mga Tito Jing, I wrote an article about how the Philippine Space Agency can battle corruption. Kasi biro mo, from a satellite, makikita mo ang mga bridges, ang mga flood control projects. Di ba? Makikita mo yan, mapapanood mo yan. If you harness that, tapos magkausap kami ang ating agribusiness editor, si Conrad Carino, pinag-uusapan din namin yung applications ng satellites to agriculture, irrigation, water movement, hydrology. Lahat yung mga bagay na yan, pag nakatayo ka from the ground, mas mahirap gawin kahit may drone ka o kahit anong technology that's available under the atmosphere. Pero pag you're beyond the atmosphere with a satellite, you get a broader view, tapos meron ka ngayong corroborative data between what you have on the ground and what you have from space. Di ba? So, ang galing ng mga potential at ang galing ng mga, hindi lang potential, yung mga nagaganap na ngayon. For example, nung nasunog ang Navotas, oo, di ba, yung kanilang landfill, they could predict using satellite data saan pupunta yung usok. Okay. They could predict saan pinakamainit yung lugar para doon mo ifo-focus yung efforts mo to stop it. Ganon din sa bagyo, ganon din sa ang dami ng mga hindi natin nakikita at hindi natin na-appreciate dahil dahil siguro hindi napapag-usapan. Consume tayo with other things. Mostly politika, or what's happening yung mga geopolitical issues na nangyayari right now. Correct. Pero yun na nga, kaya tayo nandito para pag-usapan natin kung ano talaga meron pa na dapat malaman yung mga tao. Dr. Reyna, paano kayo mag-a-apply maging astronaut? Yes po, abangan nyo. Actually, nagpa-call po kami earlier this year, para sa aming first analog space mission. Right? There are 8 people. And nung Sunday po sa Gateway, we made an announcement of the selected crew. Yep. How many are these? 8 yung primary, and then meron po tayong reserve. Tatlo. Just in case, of course, kailangan may backup. So magte-training din sila, silang lahat. And then magkakaroon po ng 24-hour analog mission sa Batangas. Sa Batangas State University ang partners po natin. Dun sa simple lang muna na habitat doon. Tapos magkakaroon ng po bahay sila ni ng Kuya mga sa Batangas. Yes po. Siyempre, yun nga po yung sinabi ko kanina, may experiment sila, pero also experiment din sila kasi makikita natin yung dynamics, yung effects sa kanila noong pagiging analog astronaut. May tanong lang ako. Remember, there was a time, this was before the pandemic, there was a parang recruitment of mga pupunta sa Mars, di ba? That was announced ni Elon Musk, di ba? By 2025 or something. Tapos, di ba may mga Filipino pa na sumali doon and may napili yata. What happened to that? Or is just a marketing scam or something? Hindi naman siguro. I remember po nung bata ko, dahil nga mahilig din sa space, di ba? Of course, enthusiast. And meron sa magazine na subscribe yung father ko. And then meron doon na ticket to space. Yep.
syempre, nag-apply kami. Pero yun nga po, yung fascination natin, hindi naman natatapos. Pero ito talagang tuloy na sa Batangas. Ngayon, closer and closer na to Yes. reality. Oo, mas nagiging democratized na siya. Dahil noon, konti lang naman nakakapagpadala ng rockets, di ba, mga big governments lang. Correct. Tapos naging commercialized siya. Correct. So ngayon, padami na ng padami yung mga countries, even civilians na nakakapagpadala ng mga satellites. Yep. Ng, Nagiging commercialized na space tao, no? Correct. Na ngayon nga po, yun yung napag-usapan natin kanina, congested na rin yung space. Kung meron ditong traffic congestion sa Manila, meron din po sa space. Sa space. And also, may demand. So lumalaki na yung demand na kailangan may kung may airport tayo para sa pag-travel from one country to another, kailangan meron ka ding launch pad or spaceport para naman magpadala sa space. ibang bansa. Ngayon daw, record, halos one a day na, Yes. na launch. Oo, na-launch. And magkakaroon na rin ng spaceport sa Europe for the first time. I think they are planning to. Kaya dyan po pumapasok din yung usapin ng na inaaral po natin ng seryoso ang pagkakaroon ng spaceport dito sa Yes. Pilipinas. Yes. Kasi maganda po yung ating location, malapit tayo sa equator, and kaya usually, di ba, sa Florida, malapit sa equator kasi mabilis yung spin ng Earth Yep. sa Yes. equator. So, makakatipid talaga ng fuel. Tapos, maganda rin yung location natin kasi dito sa East Coast natin, puro tubig. Tubig. Oo, Puro Pacific tubig. Ocean. Oo, Pacific Ocean. So, gusto rin natin yun kasi mas kung in case lang, di ba, walang matatamaan. Parang sa or Florida, mga di ba? debris. Pag Oo, nasa kailangan merong ocean Cape Canaveral. ward. And then, dahil nga dumadami na yung demand, may pila na daw ngayon. Yep. So, kung gusto mong lumipad, maghihintay ka. So, syempre, kung mabilis tayo or meron tayong opportunities, hopefully, they will sign up also for Ano that. yan? Parang gusto na yata umalis ng mga tao sa Earth. Nagmamadali na sila. Hindi, yun na nga, no? The billionaires. Na-mention mo rin nga, there's a new space race, kumbaga. The space race now involves commercialization, di ba? Yung kay Elon Musk, SpaceX, yung kay Bezos, yung, ano yun? Blue Origin. Blue Origin. Blue Origin. And of course, a lot of others. Nandyan ng China, nandyan pa rin ng Russia, and syempre yung ESA ng Europe. Yeah, even Saan India. tayo makikisakay? Ang Yun po mga Philippines. Yun po yung kagandahan sa space is malawak siya. So, hindi lang siya yung rockets. Of course, kaya tayo nagde-develop din ng capabilities for that. Pero just as I mentioned earlier, kung magde-develop nga tayo ng lunar base, that's really everything. Right? Sabi niya, pati yung kailangan natin ng mga architects, magde-design ng habitat, yung construction material noon, yung paano kung pinihin yun, tapos yung nutrition and health and medicine. So, lahat po ng ating medical industry, which is malakas po yung Philippines, right? Tayo nag-export ng mga doctors and nurses all around. So, lahat. So, we say na there's a space or a place for everyone in space. Correct. So, para siyang part tayo noon Community na yun. ng kabuuan na yon. And then, as we say, ang dami nga po, ang dami din nangyayari, ang dami tayong mga plano, and sabay-sabay po natin yung pinupush forward. Is ASEAN pushing for its own regional space agency kaya? Oh, parang ngayon po medyo... Like of Europe, course. di ba? Kasi Opo. Europe ha, sa ESA, di ba? Opo, Di buong opo. Europe yun eh. Sa lahat sila doon. Alam ko po, may mga usapan about potential na collaboration, of course, mga collaboration, and one possibility is yung constellation of satellites. Yes. Kasi nga po, kailangan marami kang satellites para yung coverage. Habang wala yung isa, yung susunod naman yung titik ng picture, and so on. So yun ang pwedeng tulong-tulungan, consortium, para we all have access to those satellites. I mentioned that idea because recently nakikita ko nga Malaysia and Singapore, they're very noisy about their space agency, their involvement. Kasi parang alam ko may mga Malaysians yata nakapunta sa ISS, di ba? Parang ganun yata yung pagkaintindi ko, or
meron pa rin mga Asians na nakapunta na sa space, na sumasama sa ISS. And syempre, we're still waiting for first Filipino, di ba, to be in space. Ayan po, oo, of course. Kahit nung bata Kailan tayo, kaya gusto natin ito? maging astronaut. Pero ngayon, sa mga bata ngayon, very possible na po. Dati pilot lang, ngayon Oo, astronaut oo. na. And ngayon din po, yun nga, mas inclusive na rin po, di ba, na kahit sino pwedeng magkaroon ng chance na umakyat sa space. Correct. Wala po, syempre, wala pa po tayong ma-announce ngayon, pero masasabi ko po na may serious discussions po for the sending po ng not just one, but parang a program for Philippine astronauts. For those napili for- yung 8 applicants, yung Yes 8 po. applicant, ano gagawin nila? Aside from yung sa Batangas, ano pa yung gagawin nila? Do they yes go po. to mga space agency in other countries to train? Ganun ba? Yan po yung parang plano. So, ngayon po yung mga short missions dito sa Philippines, then may plan po tayo for next year na mag-send ng all Filipino crew sa isang analog habitat sa usually kasi nasa extreme Yes. environment sila, like the Like a Sierra desert, yep. or sa Mauna Loa, sa Hawaii, next to the Sa volcano. Yep. Meron din po sa Poland, Yep. malamig Medyo naman malamig, doon. yes. Oo, so Oo, sa syempre, malamig naman. hindi tayo sanay sa lamig. Correct. Pero matetest nga po, yun yung iba-ibang ano. So, hopefully, some of yung mga nasa crew members natin ngayon, pwede rin silang mag-buy for that slot. And syempre, may konting experience na sila. But of course, we want to make it inclusive. So, we will open up that rin po ng call for sinong pwedeng ma-select na maging part ng crew na yon. And eventually, from those pool, magkakaroon po tayo ng ipapasend naman natin for training, for human spaceflight, yung mga ginaganyan-ganyan Yeah. sila, kung masusuka sila, ganyan. And then eventually, yun nga, hopefully, baka padala po tayo sa International Space Station or sa mga susunod pa na mga space stations na binubuo. Pero hindi yan matagal na panahon, ano? It's not going to take like 1 decade for that to happen. Opo, kaya nga In this very real. So generation. actually, excited po itong mga Yes, crew yes. members natin and yung mga sa generation na yan na they grew up and they wanted, nakita ko ang post ng isang crew member na sinasabi niya lagi gusto niya maging astronaut and Correct. people are laughing at her. Parang napaka out of this world, di ba? Yep. Parang ang layo sa reality pero ngayon. And yun po yung nakakatuwa naman sa work namin po sa PHILSA na parang really, you're making dreams come true. Correct. At least one step at a time. Tito Jing, magbe-break na ba tayo? Oo, Hindi pa? mag-break Sige. muna. Break So, muna. before we continue, mag-break muna ang TechSabado for a few seconds. Okay, we're back dito sa TechSabado and of course we're still talking to Dr. Reinabelle Reyes ng PHILSA, Philippine Space Agency, kung saan
ang dami natin na pag-usapan regarding sa mga plans ng Philippine Space Agency. So talagang dito po sa TechSabado narinig ninyo kung ano yung magiging plano. Kasi na-mention to sa SONA di ba? Yes. So ano natin, pag-usapan natin yung yung pag-mention ng kung gaano ito ka-importante at ano yung nag-trigger kay President. Pero before pala natin magpapasalamat muna ako bago ko makalimutan sa PLDT Smart for our venue this week sa TechSabado. So, ayan po. So, Doctor? Ako muna ulit. Sige. Ano lang, konting konteksto lang kasi pinag-usapan mo kanina yung ASEAN, Jing. So I also attended recently a Clean Energy Forum. Tapos napag-usapan namin out of nowhere yung ASEAN Space. Tapos, in the course of the conversation, sinabi ko, alam mo ba kaming mga Pilipino ang una sa space? Sabi na, paano? Because we were doing an Earth to Satellite Space Station in the early 60s sa Baras, talaga? sa Tanay. Nag-ham radio pa ako na napipick up namin yon. Napipick up namin yung signals on UHF. So, meron tayo sa Baras, Tanay. Tapos, yung mga satellites natin una, Agila. Di ba? Yes. Tapos, the whole series of satellites that came after Agila na pinapatakbunan all the way to Diwatawan. Pero mostly communication satellites. Communication satellites. Pero yung nakakatuwa dyan, because before PHILSA, under DOST, di ba? This was already happening. PHILSA brought it all together with an actual agency under the Office of the President. Di ba? So, kumbaga, our chief astronaut is the President. Yeah. Di ba? Technically, siya yung head ng PHILSA. So, without leadership to bring forward that kind of bakit nasa OP yung hindi science fiction yung nasa isip niya to move it forward. Kaya ito na-mention sa SONA because nasa under the Office of the President ng PHILSA. What triggered na ma-mention ito? Ano bang project na in-offer nyo na talaga na-convince na parang wow, okay ito? Yes po. Yes, isa po yun sa konteksto nga po na hindi naman to bigla-biglaan lang. Pero talaga pong pinaplano na since pandemic time pa, 2022, nung nag-start yung usapan with this Korean company called PHILSA that is developing rockets. Actually, first sila na civilian company sa Korea. And then, meron na silang mga na-establish na Blue Whale rocket series. And then, doon nabuo yung idea na for the first time, i-export nila yung rocket nila and sa Pilipinas nila ipapadala. Para tayo dito, from here, ilo-launch. Tapos nagkaroon naman ng usapan with Cagayan and the CESA para doon sa international airport nila doon and sa spaceport nilang binubuo doon, yun ang magiging launch pad dahil nga maganda nga doon na sa east side ng Philippines. At so nagkaroon po ng signing ng Memorandum of Understanding with these different agencies last year. And then, meron ng solid roadmap. In fact, as we speak, yung team po natin, yung rocket team, ay nasa Korea ngayon. At doon with the PHILSA engineers, ay inaaral po nila yung paano paganahin, i-assemble. Kasi siyempre, di-disassemble mo na pagbalik dito, i-assemble nila ulit. So, yung mga Filipino engineers po natin ang gagawa noon. And meron na po tayong launch target, of course, target launch window sa February 14. Next year. Nagpo-fall sa February 14. So, very memorable po. Of course, maraming checks na kailangan, and tests na kailangan ipasa bago siya mag-go for launch. Minsan, kahit sa NASA, di ba na, nadi-delay yan. Pero abangan po natin and hopefully, as one nation, we can look up and see our first liquid-propelled rocket go up from Cagayan next year. Dr. Reyes, this is not our first rocket, right? There was one that was experimentally launched in Capas, Tarlac. Yes, actually marami po. Meron tayong mga universities na mga enthusiasts na in fact recently they had a rocket competition sa Cebu. Pero ang pagkakaiba po nun is they are solid propelled fuel. Yung hindi naman kasi kailangan masyado ng control. So parang syempre importante din po 'yon. And so we're building on that.
Pero itong technology na to, para maka-leapfrog tayo is we're partnering now with strategic partners, in this case, Korea, para matutunan po natin yung technology and hopefully reverse engineer. Pero sabihin, na magkaroon din tayo. Technology transfer po sa atin and maka-spin-off po ng mga startup companies din dito and maybe around Cagayan na magsusupport doon sa bagong industry na yon. Kumbaga magkaroon tayo ng sariling supply chain when comes yes to po, exactly. Like yung propellant po is technology. Locally maso-source. And then iba-ibang components eventually, di ba po? Tapos we work ourselves to sa higher value chain and higher paying jobs, high paying jobs. Mabuo po yung space economy natin. And then of course, importante rin dito yung part yung regulations. Yes. Usually, yun talaga yung nagpapa-barrier sa atin, nakapapabagal. So yun din po yung importante dun sa launch kasi it will show na maayos po yung regulations natin, mabilis yung proseso natin, para kung gusto mag-launch from the Philippines, we will welcome. And like for example, ano itong mga hurdles na to? Ano itong mga challenges na ngayon po kasi since nga bago pa lang siya, I think yung regulations hindi pa siya streamlined. Kumbaga iba-ibang agency ang kailangan mong puntahan. At syempre yung military din, di ba, parang very worry sila kasi kumbaga for security, di ba, which understandably. So lahat po ng yon mga discussions and mga policies ay kasama rin po dun sa roadmap na mabubuo as we develop the idea of the spaceport. Mahusay yung idea nung Tito Jing, yung spaceport which is in Cagayan, which we also reported in Manila Times. The parang there's a business aspect and there's a research and scientific aspect. Pero yung business aspect, pag-usapan natin ng konti kasi mahalaga yun, di ba? Dr. Reyes, so my question to you is this. You as a physicist and as, taking on this job, how will you develop more people like you to fill in that, because there will be a talent gap dun sa business at saka, di ba, dun sa side na yun. Ano nga ngayon, Tito Jing, for example, one of the other things that PHILSA does is that i-announce sa'yo kung kailan magkaka-debris, pag possible debris, pag nag-launch ang China ng rocket and it will fly over our airspace. So may bulletin yan, di ba? And I found out that also required a certain kind of training. Pag kunyari, nanonood ka lang ng rail, kunyari nag-ooperate ka from the airport controller, kada you're looking at it requires a different, more in-depth training and even more in-depth equipment. So back to the question is, how do we start? Yes po. Actually, kaya po kami nagtatrabaho para po dito sa mga proyekto na to and initiatives na to is para dumami pa yung mga opportunities para sa mga kagaya namin, na mga talented Filipinos, scientists, engineers, but actually architects, businessmen, entrepreneurs, educators, storytellers, lahat po yan, pati social economists, yun nga po, we need economists, we need communicators, para mabuo po natin itong buong ecosystem na to. And na pwede nilang gawin dito sa Pilipinas mismo to help us build this. Hindi na po nila kailangan mag-abroad or at least may option sila. Pwedeng mag-abroad. Ako po, nag-abroad din po ako para matuto, magpakabihasa, magkaroon ng experience sa mga ibang space agencies or sa ibang space industries. And then dalhin po nila yun pabalik sa Pilipinas para mapalago pa natin dito. So it's not just STEM. Hindi lang nakapako yun doon sa STEM. O kailangan ba itulak natin yun? Of course, medyo in a way, syempre, alam naman natin core talaga po yung STEM and kailangan po talaga natin mag-invest doon. And we are also investing in people through our scholarships, capacity building. Itong mga engineers na pinapadala natin sa Korea, sa UK, napaka-precious po ng kanilang experience and expertise. And we want to keep them here po, of course, as much as possible. And then, but yun nga po, ayaw din po natin na magkaroon ng impression na para lang ito sa mga scientists at engineers. And for example, in fact, we need more people na can cross the different fields. As you said nga po, for example, ako may
core expertise ako sa physics, sa science. Yep. Pero through my experience, nakaka-bridge na rin po ako ng ibang fields like consulting, industry, entrepreneurship. And then yun din po, kailangan po natin ng mga entrepreneurs, ng mga business-minded people na magtiwala sa ating mga scientists at engineers na we can actually do innovative things and that we can actually get ROI na magkakaroon po tayo ng mga high-value products, mga more technically complex products na we can export and we can syempre at the end of the day, kikita po tayo, di ba? Kikita tayo and also we are contributing to the global community. So you're envisioning an aerospace industry Sa Pilipinas. Yes po. And hindi lang po yun. But kabit-kabit po yun. Pati pa components para sa mga satellites. As you say, yung buong supply chain. Wow. Very ambitious Galing. yan. And maybe even for astronaut, baka pwedeng dito mag-train yung mga Yes. astronauts. Oo, Or kung gumawa meron tayo tayong ng- mga analog habitats sa, marami tayong mga caves, mga Nandiyan naman yung Taal islands, di ba? Taal Parang Volcano. survivor. Yes, survivor. Opo. Pero syempre, merong science and merong space missions po na naka-incorporate. Eventually. Okay, before we continue, magbe-break muna ulit ang Tech Sabado. Hello, I'm Melvin Calimag of Newsbytes.ph. Jing Garcia of the Manila Times. Raymund Tribdino, Tito Tribs ng Manila Times at ng 𝐼𝐴Technica.com. Please like, Share Follow TechSabado Tech Sabado. TechSabado. sa YouTube at Facebook. And we're back dito sa Tech Sabado, and before we end the show, gusto ko muna magpasalamat ulit sa PLDT Smart for their venue dito sa Makati, dito sa 𝐥𝐻𝐚𝐭 building, kung saan po ang headquarters ng PLDT. Yes, nako, ang dami natin pinag-usapan regarding the Philippine Space Agency, pero bago tayo magwakas, I would like to give the floor to Dr. Reinabelle Reyes, who talagang ang dami na kwento, ang dami niya sinabi about what we're doing and what the plans are, and hopefully, para sa akin napaka-ambitious ng plano na to, pero syempre kung wala ka ng ambisyon, walang mangyayari sa iyo. Yes, So, yes. Dr. Thank you. I want to thank, of course, Sir Tribs, Sir Jing, and the whole Tech Sabado team for this opportunity, and also to, even before this na pina-follow niyo po and ko-communicate po natin sa mas maraming Pilipino yung mga ginagawa ng PHILSA at ng sa ating space program. Hopefully, marami po kayong natutunan ngayon.
At kahit nga marami tayong napag-usapan, parang bitin pa din kasi Oo, napakadami pa natin oo. pwedeng pag-usapan. Hopefully, then ganun din yung mga nanonood na they want to learn more and maybe they want to contribute, see how they can be part of this space community that we're building and we're growing. So, inaanyayahan ko po kayong lahat to celebrate Philippine Space Week with us. Marami pa pong activities all throughout this week, all over the country. And you can follow us po sa social media, sa Facebook, sa Instagram, sa Twitter, and also yung website ng PHILSA for the latest updates and to learn more about the Philippine Space Program. May pangalan ba tayo ng astronaut? Like for example, sa Russia, cosmonaut. Tapos Yan po, baka meron ba pwede tayo? rin po kayong mag-suggest Oo, sa kung ano po COVID. ang magiging pangalan ng ating mga Filipino astronauts. So, ilan na ulit potential astronauts? 8, no? Yung Well, nag-apply? 11 po yung 11, nasa crew. Oo, for So the how can they final apply if they mission. want to join? Pwede pa ba? Ay, actually, yun po, natapos na po yung first round dahil nga po napili na sila, pero magkakaroon pa po uli. Hopefully Another next round. year naman uli. Yes, next year. Ito, Tribs. Well, wala tuloy sasabihin ko. Hindi, kasi yung utak ko umiikot pa rin sa Philippine Space Week. Because I think there was or magkakaroon ng stargazing event doon sa Philippine Space Week. And I think when we featured this episode, Philippine Space Week would have been 1 week old already. But mahabol nyo po lahat ng mga ginawa doon sa Philippine Space Week, doon sa coverage namin sa Manila Times. We will have several articles that will come out to cover the Philippine Space Week. At saka, yun. So, looking forward to be an astronaut, Tito G. Sali po tayo. At least man lang makita ko lang yung Makita mo lang yung edge of the earth. edge man lang. Kasi yun ang isa sa mga yung mga commercial flights ngayon na yung sa edge ng ang tawag doon sa mga sa ganung Yung lilipad ka, tapos mawawalan, nagkakaroon ng zero gravity. Hindi ko alam. Suborbital. Suborbital. Iba naman yung training yung nawawalan yung gravity. Yung binabagsak ng eroplano pa ganun. Iba yung Parabolic training. flights. Doc Reyna, ikaw gusto mo maging astronaut? When I was younger po, pinangarap ko rin. Pero Okay. hindi daw. Dati may height limit eh. Ay, gano'n. So, naging astrophysicist na lang. Astrophysicist. Astrophysicist naman. It's a safer version. And then yun nga, building the opportunities po for the mga aspiring astronauts po natin ngayon. It's building the... Yeah, correct. na-inspire tuloy ako yung akin kasi ako astrophotography wannabe. Yes. So, na-inspire tuloy ako sa usapan natin ko, continue ko na talaga kahit na cloudy sa Tagaytay parati. Anyway, Tito Tribs, you would like to invite kung anong mga tao natin, mga viewers natin, you would like to invite them to some projects na Ngayon po actually, yung ni-launch during Philippine Space Week, meron tayong challenge para sa ating mga students. Tama. Ang tawag sa kanya ay anechoic chamber Yes. experiment challenge. So it will be ongoing. So hanggang, I believe, September Ano meron? deadline. Anechoic. Diba? What September does it mean? 27. Ayan po, meron tayong special na room or lab sa UP na anechoic siya, meaning naka-shield siya from all ng mga signals. Itong mga radio frequency signals ng mga cellphone, so para siyang naka-chamber ka doon. So ang challenge po natin sa mga students, senior high school students natin is mag-propose ng experiments na pwedeng gawin doon. And then, kung mapili po yung experiment ninyo, pwede po siya talaga Akala ko patagalan na walang finding. And of course, meron po tayong mga cash prize. Okay. Akala Para ko sa mga patagalan ng walang social media. mga magwawaging mga talented students po natin. So, inviting po everyone, just go to the website to find out the different guidelines ng competition. What's the website again? PHILSA.gov.ph. Okay, yan po. Ayan. Thank you very much, Tito Tribs. Sige po, maraming salamat. Nagwawakas kami, pero napakalaki ng pangkalawakan. Dapat bumalik si Yes. Dr. Red, tsaka Magdala pa tayo ng imbitahin mga natin si engineers Dr. Gay natin. Perez na matagal ko nang iniimbitahan Invite siya. natin yung yung mga potential astronauts. Yes, the astronaut. pwede rin So, po. correct. Pwede Kung gusto mo, mag-live tayo sa Batangas. Pwede. Exciting. Nananaginip dahil sa yamang kalawakan natin. Maraming salamat, Dr. Reyna. Maraming salamat sa
Philippine Space Agency sa ginagawa ninyo para sa kinabukasan at sa kalawakan. Ito po si Tito Tribs, Raymund Tribdino ng The Manila Times, ng cleantechnica.com at ng TechSabado. Nagpapasalamat din po kami sa ating kasama si J.R. Contreras, ating collaborators dito sa 5 siglo, dito sa TechSabado. Maraming salamat uli sa sa PLDT sa paggamit nitong press center dito sa 𝐟𝐮𝐭𝐮𝐿 building. Back to you, Tito Jing. Okay, thank you very much, Dr. Reyes. Reinabelle Reyes. Siya po ang Director of the Space Science Missions Bureau of the Philippine Space Agency. Maraming salamat at ang dami ko natutunan. Ang dami ko hindi alam about the space program ng Pilipinas. Maraming salamat at siguraduhin nyo na babalik si Dr. Reyna and of course ay mga kasama niya sa PHILSA. Interviewin po natin sila ulit dito sa TechSabado. Ulit, hanggat sa next Saturday, Jing Garcia po ng TechSabado.com and of course the Manila Times. Maraming salamat po. See you all next week.